guys, nandito na tayo sa Legazpi, Albay. Punta tayo ng Pacific Mall. Parang ulan pa. Pagaganda dito guys, Alba sa Legazpi. Nakakapanibago. Busy na rin ang mga tao dito guys. Lapit na tayo. 3 kilometers na lang guys. Sa ano na tayo, sentro ng Legazpi na tayo. Ang sarap yata tumira din dito sa lugar na to, sa Legazpi. School. Legazpi Daraga. Ayan guys, oh. Ito pala yung ano, sure hindi ka na dadaan ng highway. Wala kami ng mga bato. Oh, ganda dito ah. Ayan mo yan guys, oh. Ngayon ako nakadaan dito ah. Tinuro sa akin ni Google Map. Ganda.